Dito kami sa kalsada, sa gilid. Ayan, bili kami ng OB bar. Tatawid tayo. Kaya so nandito tayo ngayon sa plaza ng Naga City, guys. Titignan natin doon yung mga street foods. So marami dito bilihan ng mga street foods. So dati, guys, marami dito. Pero ngayon, doon lang siya sa dulo. So, kaunti lang. Mga tinda ngayon, kaunti lang siya. Dati marami, mahaba doon sa kabila, isang gabi. So, andyan yung mga street foods. So, yun. Ayun pala. Kaunti pa lang, be. Street foods, baka mamaya pa. Maaga pa naman. Mga siguro gabi. Busog pa naman ako. Gusto ko lang ng maiinom. Pineapple, be. Gusto mo? Ha? Ayan, mahaba. Gusto mo, be? Ayaw niya, guys. Busog pa kami. Ato, ang daming mani. Mga tinda dito. Sa plaza. May mangga. Gusto mo mangga? Mangga. Gusto mo mangga? Mais. Doon mo din ano ko. Orange. Mga orange sa pinangap. McDonald's. At si Jollibee. Jollibee ba kita? Donut na lang, di ba kalanta donut? No. Ha? Bawal man. Donut na lang. Kawit tayo, guys. Yan na, babe. Oh. Magkikar tayo. Donut na lang. We're vaccinated. Hello po. Saan tayo? Bili tayo ng donut. Donut na lang na, be. Yung ano lang, be. Siguro kasi bawal ang matamis. Ano yan? Munching. Di ba may ano yun? Ito, B.O. Butternut. Di ba hindi ito matamis? Na? Choco candy. Yan. Bili tayo ng prutas. Apple. 3 for
450. Malutong po ba to? Ayan, ito. 50 lang. Yung hindi siya maano. Ito. Ay. Sana ano siya malutong, no? Yan. Sigurado. Salit, be. Salit yan. Ito na lang. Ikos po. Kaso, ito mayroon eh. Sige, 40. 1/4. 21 lang. Pero, so 1/4. Oh. Ito kapatay mo. Pirang piraso ang 1/4. Dua lang. Sige, ano ito lang. Itong ano lang po, simple lang. Lag mo lang ito. Ay, yan, tama. Ayong, ano ka ano? Ayaw, tama yung mga ito. Sobrang daw.